Alright mga boss, andito tayo sa Pilar, Sorsogon mga boss. Kung magawi kayo rito, ganito yung tinampo rito. Ang ganda na, napakaganda mga boss. Sarap dito mag rides. Alright mga boss, andito tayo sa Pilar, Sorsogon mga boss. Kung magawi kayo rito, ganito yung tinampo rito. Ang ganda na, napakaganda mga boss. Sarap dito mag rides. Yan, maingat lang tayo dapat. Yun ang number one for safety mga boss. Kahit anong ganda pa ng tinampo na yan, pag inabot ka ng swerte, mahirap na. Alam na. Isa lang ang buhay natin mga boss, kaya doble ingat lang sa pagdadrive. Ayan, kung magawi kayo rito, maganda yung tinampo rito mga boss. Ang ganda magpasyal dito, mag rides with friends and tropa. So maging maingat, mayroon ilang butas rito sa tinampo gaya nito. So tagtag yung motor natin, so maingat lang tayo. Pero yung daan naman safe naman mga boss. Basta doble ingat din mga boss pag nagra-rides. Yun na nga, mahirap. Kasi nung kaninang umaga nadaanan natin yung sasakyan nga hinapit nung truck. Sasakyan na yun, tayo motor pa. So iba pag motor. Ingat sa pag-rides. Yeah, alright mga boss. So ngayon, itong biyahe ko ay babaybayin natin yung Sorsogon. Subukan natin mag-rides, mag-joyride. Papakita ko sa inyo yung daan.
Ano? So ito yung daan dito sa Pilar, Sorsogon. Galing ako ng Barangay Abas, Pilar, Sorsogon. So yun, nag break time lang doon. So ngayon papunta na tayo ng Sorsogon City. So ito yung road dito mga boss, kung magawi kayo rito, napakaganda. Safe mag rides. So ito yung banking. Wow. Yeah. What a view, the road. Yeah. Oh, wow. Yun, wala pa sila. Punta na tayo dito.
is it. Road dito. So napakaganda mga boss. Stop over muna tayo saglit. So ito mga boss, so ito yung road na to na sigsag. Dito yung banda sa Pilar, Sorsogon mga boss. Kung magawi kayo rito, gusto nyo mag banding with your friends, tropa, so maganda para dito mag ride. So first time natin dito. So ayan, so pahinga muna tayo saglit. Ito. So ito mga boss, dito tayo sa Pilar, Sorsogon. Ito yung sigsag road dito. So shoutout para sa nag-sponsor sa ating lunch ngayon. So shoutout pala kay Moy. So nag-rides kami with tropa HWRCP. Sama-sama kami nag-rides for jamming, banding. So together, kwentuhan. Yun, napag namin mag-rides dito, at yun, meron nag-sponsor sa amin na lunch. So salamat, shoutout sa iyo, mabuhay ka and God bless. So yun, shoutout sa Health Workers Riders Clubs. Yan, Sir John, Sir Chris, Sir Yoro Rodel. Alright, so let's go. It's WRCP rides to Sorsogon. Sigsag road mga boss dito sa Sorsogon. Shoutout pala kay Team Kaingat, Team Sigsag. So ito yung sigsag road dito mga boss sa Sorsogon. Naalala ko si Team Kaingat, yung team niyang Sigsag. And yun, naalala ko si John Ekal, shoutout pala sa'yo. Nag-meet kami nung
Friday ata yun, Friday sa Naga, John Ikal. So shoutout sa'yo John Ikal, and God bless, more power. BMB, Bicolano Moto Vloggers, shoutout to all Bicolano Moto Vloggers. So dito na tayo sa crossing checkpoint ng Pilar, Sorsogon. So ito, going to Sorsogon mga boss. Going to Sorsogon City. HWRCP. Say hello. Yeah. Shout out Ayi. And Sir Chris. And Sir John, our admin advisor sa HWRCV. The view is here mga boss. Ganda ng tinampo rito mga boss. The beauty of Sorsogon. Sorsogon Road.
Wag ka daw. Kahit napadaan sa may butas. Ito magapo. Magapo. Maaga po. Maaga po, mabaybay mga boss. Ingat. So inaayos yung tinampo doon sa area. May ilang road na ganoon, medyo bato na maliliit yung baybay, buhangin. Gawa nung ini-espalto yung tinampo rito, yung ilang part. So ayun. So sniper, wow. Sniper. Then sanahan ko yung Aerox. Riders. Suzuki Riders sa banking. Oy, suram sa banking. Ride safe, boss.
pagdating dito pala sa Sorsogon, mayroong 4 lane yung road dito, napakalawak. So napakaganda kasi malawak na yung daan. Mayroong 4 lane. So walang masyadong traffic. Open area mga boss. Pilar pa rin to, Pilar Sorsogon Sentro. Ito mga boss. Alright, let's go. Castilla Town Hall. Castilla, Sorsogon. Ah! San Rafael National High School, Castilla, Sorsogon. So dito tayo sa Castilla East District. Around 12 noon 51 PM mga boss. So babaybayin natin to papuntang Sorsogon City.
Alright. It's WRCD.
ito mga boss, kung magawi kayo rito sa Sorsogon, maganda yung tinampo rito. Meron ng 4 lane. Yan. Buti hindi tayo inulan ngayon. Buti maganda yung panahon natin ngayon kapag rides tayo rito. Truck. And Sir Chris, ang health workers. Ay boy, malupit boy.
The beauty is this one. So daan muna tayo rito. Saglit lang tayo rito. So daan lang muna tayo rito mga boss sa magandang beauty. So ito Marina adto mga paps. Hindi naman ubos yung 200, di ba? 3 bar pa sa karga. So ito mga boss, yung view rito napakaganda. Ito yung Sorsogon view. Bago magpasok ito ng Sorsogon, so ito. Pasok ito ng Sorsogon, mayroon kang madadaanan dito na ganito. Maliit na parang boulevard, so ayan.